Oy! Pauwi ka na ba sa inyong probinsya? Ay hindi, kasi work is life. Okay lang yan, kabisyo. Tatandaan mo, hindi ka nag-iisa. Marami tayo na nagtatrabaho pa rin magpahanggang ngayon. Kaya nga ngayong 9:00 ng gabi hanggang hating gabi para hindi kayo malumbay, sasamahan kita. Kapiling ang Basa Princess DJ Raqi Terra. Break muna tayo sa pagbabasa ng mga kontrobersyal, nakakapagpatigas ng panga, kakatawa, o di kaya naman nakakapagpatayo ng kilay, or nakakapagpalabas ng luha sa iyong mga mata. Break muna tayo sa pagbabasa ng secret file. Kundi, ang gagawin natin ngayon ay mag-shout out. Eto na ang SPG. As in, Super Pasko Ganern. Special shoutout this holiday season. Yan po ang hatid ni DJ Raqi Terra na programa ngayong holiday season. At paano nga ba mag-special shoutout ngayong gabing ito? Ayan, meron tayong kabisyo na live gustong shout out. Pakilala mo na yung sarili mo, go ahead. I'm Mark Desena from Caloocan po. Daray, Mr. Pogi ng ano? Caloocan. Oh, sinong gusto mo yung shoutout dyan? Shoutout ko nga lang pala yung ex ko. Pass is pass. Do not come back. If you come back, edi welcome back. Gusto mo ba ng sabak? Ay nako, yan yung mga tinatawag nating marupok. Kailan ba kayo huling nag-ano nung ex mo? Last 2022 pa eh. 2022, masarap? Nami-miss ko na nga eh. Masarap nga. Masarap, syempre. Magmahal. Magmahal. Lalo, mahalan talaga. Ay talaga? Ibang klase ba siya talaga magmahal sa'yo? Syempre. Paano mo nararamdaman yung pagmamahal niya sa'yo? Eh, lagi niya pinaparamdam sa akin na ano eh. Kailangan lagi nakadikit. Ah, kailangan nakadikit? Anong dinidikit niya sa'yo? Yung katawan niya. Hay! Yung katawan niya? Oh, syempre, masarap yung parang may kahag ka, diba? Anong pakiramdam na nag-celebrate ka ng Pasko na wala kang kasama? Ayun, lumbay. Lumbay. Walang kayakap eh. Gusto mo bang manawagan ngayon? Pwede naman po. Ah, sige, manawagan ka. Lapit mo nga yung mic sa bibig mo para mas marinig ka pa. Oh, go. Nananawagan po ako sa mga girls dyan. Nandito po ang Mr. Pogi ng Caloocan, Mark Desena. Puntahan nyo lamang po dito kung gusto nyong gumulo yung buhay nyo. Oh, ano ba? Ano message mo? Ano yung... Pwede mong isa ko. Ano, pwede kang? Pwedeng isa ko. Pwede kang isa ko? Bakit bigas ka pa? So, iyon yung pangako mo sa kanila. Pwede kang isa ko. Okay, so paano kanila makikilala? Punta lang sila dito sa booth. Ano lang kayo sa booth? May kilala nyo kaagad ako. Ayun. Kung gusto nyo pong makilala si Mark Desena, punta po kayo dito sa loob ng booth ng Love Radio. Nandito po siya live na live, no? At sa mga kabisyo natin out there na gustong mag-shout out ng kahit sinong tao sa buhay nila, pwede po ninyong i-shout out yan. Mag-PM lang kayo sa akin, Raqi Terra, RAQITERRA. Yan po ang aking FB page na opisyal at legit. Wala po akong ibang page na merong secret file sa dulo, poster po yun. Basta ang palatandaan, pagbastos, hindi po ako yun. Okay? So anyway, kabisyo, abangan ko ang yung SPG as in Super Pasko Ganern. Special shoutout program of DJ Raqi Terra ngayong holiday season. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Ramdam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!